ka-ikers, maghimo tao pertahan sa akong anak kay mga kakamangura masigsa ka sa dik ato i-insure natin na siya makasaka ato kuwatan ng pertahan. Let's go mga ka-ikers! Resulta save sa budget, mahal ng pertahan kani gamay ra gasto buhatan na tuglak kay request ako mga pudya. Mo na yung mga yalak mga ka-ikers kay lig-on kayo mga ka-ikers dinhi para sa kuan nga bumok patiran